A-frame house. So yun po yung pupunta natin. Kasama natin sila building, tapos gate, tapos yun na po tayo. Tignan natin yung cashier counter. Ngayon punta po tayo sa isang pwesto nila para palengke. Sa kabila sa Tangilig, so nag-stop po kami doon kasi kulang, no? Kita ko. Makita nyo rin yung isang product yun. Mga pinlight tayo na rin bumili niyan. Ay, sandali, palipad nga muna tayo. Kunti lang naman yung mga nadagdag dito eh. Na rin po kasi natin mga accessories na sa kitchen cabinet. Paganda na po yung bahay nila. Pakibabayo man di ko ah. Matamis siya, tinikman ko kanina. Tapos na. Si Baba. Good morning. So ayan, May 12 election. So kahit election, meron tayong pupuntahan ngayon. Punta po tayo sa Puro Tarlac. So killer visit. So A-frame house. So yun po yung pupuntahan natin. Kasama natin sila architect. So oras namin mamaya na magkikita 11:15. So hintay lang po natin sila architect. Tapos biyahe na tayo. Okay, dito na tayo. Andito na si Sir Dodi. Sir Dodi si Prano. Sara. Ewan ko lang kasama si Ma'am Mitz. Ayun. Dito. Parting sila habang nagpo-photo. Oo nga. Dodi si Priano, kamusta? Kamusta po? Si Architect Ian po, tsaka si ano. Nakikita sa ano? Sa vlog po. Sa vlog mo. Si Architect Oliver po. Ay, kamusta? Ito yung ano, ito yung lote, sir? Oo, medyo maliit lang, makipag lang talaga pero pahaba siya. Oo. Talagang dala ko yung ano eh, nagpa-survey ako ito. Okay, so ito yung lupa. Yan lupa. So nag-usap na po sila architect tsaka si Sir Dodi. Yan. So parang ano, resort pa yung mangyayari rito. Yan, in-explain ni Sir Dodi kung ano yung mga gagawin dito sa site. So may drawing na rin si Sir. So unang ano niya rito, meron siyang parang commercial building, tapos gate, tapos may ano rito parang building ulit, tapos i-frame na house, tapos may swimming pool, tapos may pavilion. So ganun pa yung makikita doon sa drawing. So in-explain naman ni Sir Dodi kila Architect Ian tsaka Architect Oliver yung gagawin dyan. So ayan. Okay, so tapos na yung meeting namin nila, sir. So, hindi na pa tayo. Bukas ulit. Trabaho tayo bukas. Good morning po ulit mga boss. Miyerkules. Miyerkules yung vlog natin ngayon. So Lunes walang pasok kasi eleksyon. Tapos Martes hindi pumasok yung mga tao. Ano po sila? Lasing. May hangover pa. So dito pala tayo sa sa may ano ba to? Crossing may antok.
ano, may ocular visit po tayo rito. Crossing na yan to. Okay. So modular cabinet. Okay, so sinukat na po namin yung area. So nakita naman na namin yung area. Ngayon, first time lang namin gumawa ng counter na ganyan para sa cashier counter. Ngayon punta po tayo dun sa isang pwesto nila para makuha natin yung sukat. So yan ang pupuntahan natin ngayon. So punta tayo sa Santa Ignacia na pwesto nila. So tara mga boss. Okay, tara na. So dito lang naman ito sa ano ba ito? Dito sa may palengke. So nasukat na po natin Santa Ignacia. So punta na tayo sa San Jacinto, tapos sa Lawak Project. Let's go. Okay, daan muna tayo rito sa barangay Kasampagaan, Lawak, Pangasinan. So doon sa kabila sa Tangilig, so nag-stop po kami doon kasi may tinapos lang po kami doon sa Santa Ignacia. So magre-resume din po tayo baka next week. Okay, dito na tayo. So nagpadagdag pa ako ng kulay dito. So picturean ko muna, tapos bigay ko kila ano, isend ko kila madam. Tapos yung mga moldura pinapaayos kong mabuti. Ano. Okay. So seal gray yung nilagay namin. Tapos ito seal gray ito, tapos white ito. Okay. So picturean ko lang. Silang iwatas. Kain tayo mga boss. Parang pangsahog yung adobo natin ah. Pangsahog sa ano, sitaw na lang kulang no? Sitaw. Pero may ano na tayo. Kain mga boss. Kain tayo. Adobo. Okay, balik din tayo mamaya rito mga boss. So sama ko muna sila doon sa San Jacinto para makita nila yung isang project doon. So mamaya na lang po natin i-update po. Okay, dito na tayo sa San Jacinto, Pangasinan Project. Ayan. Okay. Dito na tayo. Ibabayo mo yung full boss. Pati war natin pare. Namin ata. Interior kan exterior. Diyan na yung full boss. Okay. Anong oras kayo dumating? Ilan po? Kararating nyo lang? Kararating lang nila. Okay, yung sa modular cabinet mga boss, mga gamit, mga accessories, nilalagay na natin sa truck para masukat nila ano, body jess. Yung ipapabricate na ano dito, na modular kitchen cabinet. Inuna na rin po namin ipabricate yung ano, yung mga closet diyan sa loob. So nakapila na po doon sa ano natin yun, sa pesto. So ito nga pala yung sa loob ng project natin. So masilya pa lang po yan, wala pa pong pintura yan. So hindi pa po kami naka-primer. So magliliha pa po kasi kami. Pero yung mga ilaw na ikabit na, kaya lang hindi pa namin ipinix dahil hindi pa kami nakapag-finish ng pintura dito sa ceiling. So semi-gloss pa yung ilalagay natin dyan sa may cornisa. So pipinturan pa po natin yan.
Tapos dito sa loob, primer, tapos yung pintura. Magpipintura rin tayo dito. So masilya pa lang ito. So wala pa po siyang pintura. So ang ilalagay nating kulay dito satin white ng Davis paint. Ayan. So meron na po siyang mga ilaw, mapapansin ninyo. So may drop light na. So sila sir na po yung bumili niyan. So dito sa mga ilaw na to, tayo naman nag-supply ng mga strip light niya. Mga itong LED light para sa aluminum profile. So may diffuser pa po yan, hindi pa po natin nilagay. Tapos yung mga center light, sila sir na po yung bumili niyan. Yan. Mga pin light tayo na rin bumili niyan. So tricolor po yan. So dito hindi pa inilagay yung diffuser niya. Pero napailaw na po natin. So pagkatapos natin magpintura dun sa mga kornisa, pwede na po natin ilagay yung diffuser niya. So dito naman sa may kusina, ganun din, nakapagliha na po tayo, nakapagmasilya na po tayo, pero hindi pa po tayo pintura. So masilya pa lang po yan. So dito sa ceiling, ayan, makikita nyo may kompleto na po yung center light niya, tapos yung pin light. So yung lahat ng center light na ito, si sir na po yung bumili. Yan. Okay. So ang ganda na. So kukulay pa po tayo rito. Okay. Tapos pagkatapos dito sa loob, pupunta na tayo dun sa labas para doon naman yung isusunod natin kulayan. So inuna lang po natin dito sa loob para matapos na. Tapos lalabas po tayo para kulayan itong sa labas. Okay. So yan yung labas ng project natin. So wala pang kapinto-pintura. Okay. So siyempre i-repair ulit natin yung mga nito. Mga cracks niya. Okay. Ayos. Okay. Ay, sandali. Palipad nga muna tayo. Palipad muna tayo ng drone. So tara na. So nakapagpalipad na po tayo. So ayan, shoutout kay Sir Jeff Mejia. Let's go. Okay. So ayan, dito ulit tayo sa sa Kasampagaan. Yan. So ayun, nag-reply na sila madam. So pinicturean ko kasi ito. Ay binidyohan ko, tapos pinakita ko sa kanila yung sample ng pintura natin, yung combination. So okay naman na sa kanila. So yun, gagawin na po natin yan. Ganoon na po yung gagawin natin. Okay. So lahat ng poste ganun na. Tapos lahat ng arko, yung mga moldura na yan, kulay white na. So yun yung magiging dagdag design dito sa sa project natin. Ayan. Okay na. So nagre-retouching pa rin tayo. So dito gusto kong pakinisin ito, kaya sabi ko lihain yung mabuti para maganda yung pagkaka-finish niya. So ganun din doon. So lahat yan para detalyado. Okay na. So dito naman sa loob, so konti lang naman yung mga nadagdag dito kasi nagpipintura pa lang tayo. Retouching lang yung ginagawa natin ngayon dito. So dito nilagay na ni Edwin. Pailawin nyo nga ulit yung mga lahat ng ilaw. So nilagay na ni Edwin yung
ilaw sa drop light. Ayan, okay na. Oh, ayan, ganda na. So modular kitchen cabinet na lang ang kulang dito. Tapos yung mga center light. So liliwanag pa po to pag may center light. Siyempre depende na lang doon kung anong center light yung bibili nila madam. Pero maliwanag naman na po siya. Okay. So dito okay na. So magre-retouch pa po tayo rito pag natapos yung ano. Tingnan natin mga punch list niya. So yun ang titingnan natin bago tayo umalis. Ayan. O tapusin mo na sa labas bunso ah. Hindi tayo isang taon dito. Okay, so tara na. Yan lang muna yung update dito sa Kasampagan. So punta tayo sa sa pesto, tingnan natin kung mabubutan pa natin bukas. So kinuha na rin po kasi natin mga accessories na sa kitchen cabinet sa Sinto. So nakakarga na po dyan ngayon. Bababa natin sa pesto para makuha yung sukat niya. So tara. Okay, so shoutout nga pala kay Ma'am Jackie, kay Ma'am Josie, tsaka kay Sir Joey. Ayan, paganda na po yung bahay nila. So ingat po kayo dyan ma'am. So tara mga boss, uwi muna tayo dun sa pesto. Okay, dito na tayo sa pesto. Pababa natin yung mga accessories. Pakibabayo man. Pakibabayo man di kayo ko ah. Hindi di likod. Nag-aging. Yung iba naman lalagyan ng kanal yung mga ito. Paglalagyan ng backboard. Daming duwat dito. Batay ng duwat, pasalubong natin sa mga bata para matikman naman nila yung mga ibang prutas. Duhat. Ayan o, dami o. Yun, dahil duhat. Yung iba, lang, nalalaglag lang. Sayang. Dito marami din dito, ayan o. Dami nang nalagdag dito. Buhat. Pilihan lang natin kulay violet. Kulay violet. Matamis siya, tinikman ko kanina. Matamis siya. Ito yung mga kinakain namin noon nung mga bata pa kami. Violet ang kunin natin. Sayang. Ayan, ang daming duhat. Daming duhat. Ayun, dami pa dun Okay, so alas 5, ayan na po mga boss. Uwi na rin tayo.
Tapos tapat lang po ng Rio Risa Rice Mill yung pesto namin dito sa Santa Ignacia. So tara na po. Let's go. Bye Boklak. Ayan, nandyan yung mga bata. Nandyan yung mga bata. Hello! Kumbait kayo kumakatok. I love you. May pasalubong ako sa inyo. Blackberry fruits. Delicious ito. Oh, blackberry fruit. Kinuha ko doon sa pesto. Ang tamis, matamis. Oh. Oh, blackberry oh. Oh, tikman nyo kung gaano siya ka-sweet. Ayan, mahilig yan sa fruits. Ayan, oh. Tikpan. Yeah. Tikman. Tikman. Taste mo. Ano nga daw yung tikman? Taste. May buto yan ha. Yung buto, wag mong kainin. Yung seed niya. huwag mo Yung seed. Ayaw, sweet ba? Nakatigas yun. Oo, matigas yun. Huwag mong kakainin. Yung ano niya lang kainin mo. Iluwa mo yung buto. Ganito oh. Si Papa oh. Agad-agatin lang dapat ay. Tapon. Di niya alam. Ganito ang pagkain oh. Tingnan mo. Agad-agatin lang. Ganito. Tingnan mo si Papa. Ayun oh. Ganun oh. Ganyan lang. Oh, ayun oh. Bet mo. Ayun oh. Ah. Doon sa gilid lang. Blackberry. Sarap. Diba? Lagi ko sa kusina. Anyway, who is our favorite vlogger? Macroguerrilla Vlog. Wow, thank you. Oh, magbabay na tayo. Bye. Ano sasabihin mo? Subscribe to Macroguerrilla Vlog and click on the video on your screen right now. Bye. Bye.